Nag-lapsop na ba ako? O may pawas ko bayag eh. Ay na ba yung lapsop na regular Honor Fans Club? Yan ang mga kaya ba yung tao yun? Kaya nagkanta ngayon, hindi pwede ang kaulan. May nung ngayon tao, nung pwede ang kaulan kaya lang. Kamote, pag nagkakampalan kayo, alam ka sa sesyon. So, bye-bye kayo ka na yung kanta kayo ninyo, parang nat-nat yan. Parang po ba may tao na? Ay, hindi na kayo parang kanya yung maligi. Sa mga scope kayo,